Ayan po mga ka-farmers, ang oras po natin mag-aalas 11 na po ng tanghali po. Ayan, nasa Hacienda Bugalyon po tayo. Ang araw ngayon, August 12, 2023. Ayan po mga ka-farmers po natin. Yung iba po dito, mga ka-farmers natin nakagamit at sabi po nila dabis daw po, kaya ito sila yung mga second time na first time pala na umatin at nabigyan natin sila ng tig-isang foliar fertilizer at yun po sabi nila ititesting daw nila at sigurado babalik kami dito at magtitesting po sila na itong foliar po natin ay ito ay para sa ating ekonomiya, para sa ating mamamayan at hindi na po tayo gagamit ng chemical kundi organic na po ang ating ipapakain sa ating mga kapamilya. Kaya yan po, maraming salamat po. To God be the glory. God bless us all po. Thank you po. Please follow our Facebook page and subscribe to our YouTube channel. Thank you.